halika na. Bagwis, sige na ha, kumain ka na dyan ha. Pasensya ka na muna ano.
kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon. Ngayon pala mga kasinag, hihingi po ako sa inyo ng pasensya or paumanhin na si Bagwis ay hanggang ngayon nasa kulungan pa rin. Kasi mga kasinag, nung nakaraan po, 7 araw po baga siyang nawala. Ginawa ko ito mga kasinag para makarecover siya kasi hinang-hina siya nun nung nakuha ko siya. Saka po ngayon mga kasinag, napakalakas ang ulan dito sa amin, laging maulan. Tapos pagdating ng hapon, malakas ang bugso ng hangin. Kung aalpasan ko naman po agad kay si Bagwis, ang problema mga kasinag, kung saan ko na naman siya hahanapin, mahihirapan po ako. Kaya mga kasinag, nakakalungkot mang pagmasdan si Bagwis sa video na ito. Pero kailangan mga kasinag, ma-update ko kayo para makita nyo na okay naman si Bagwis mga kasinag. Pansamantala lang naman po ito mga kasinag. Sa mga susunod na araw, alpasan naman natin si Bagwis. Pag alam natin okay na ang panahon dito mga kasinag at si Bagwis ay nakarecover na, alpasan ko na siya mga kasinag. Bagwis, Bagwis. Sigurado mga kasinag, maraming magko-comment dito. Sa ginawa kong ito, may pananagutan ako sa DENR. Sigurado kasi ikinulong ko si Bagwis. Ito kasi ang pinagbabawal ng DENR na ikulong si Bagwis, talian. Kaya ngayon mga kasinag, pansamantala lang po ito. Inuulit ko po, hindi naman po ito magtatagal si Bagwis dito. Kasi si Bagwis mga kasinag, hindi naman po sanay na makulong. Kaya naawa din ako mga kasinag na nandito si Bagwis. Pero wala akong magagawa mga kasinag. Sana hindi kayo magalit sa akin sa ginawa kong ito. Sana maunawaan nyo po mga kasinag. Bagwis, huwag ka na magalit. Huwag ka na magalit. Hindi ka naman magtatagal dyan. Ano po? Hindi ka naman magtatagal dyan. Pag okay na, alpasan naman kita. Okay. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Bye-bye.